Yan, so dito kami ngayon. Experience to, sobrang hard experience yung ating ginagawa. Sobrang nakakapagod. Pero pag nahahangin na ng ganito kasarap ay tanggal ang pagod. What's up mga kapare ko? Magandang araw, magandang umaga sa inyo lahat. So panibagong episode na naman tayo. Siyempre kasama ang buong team. So may isa pala tayong kulang, si Pedro saka yung dalawa nating si Balikwasi ko sa ride. Pero nandyan lang sila. So kami ang nakatuka sa pangaso ngayon. So ayun guys, siyempre kasama natin si Christoph, Pongs, Ronnie Boy. yung binago. Magagaya ka kay Pongs. So yan guys, siyempre natalag. Yan guys, maraming salamat po sa sponsor ng aming uniform. So napakagandang tingnan, no? So ayan, shoutout kay Ma'am Trixie. Ayan, kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe, set notification bell button for more videos updates. So let's go. Siya nga pala, mayroon tayong mga gamit na airgun siyempre sa pangangaso. Saka si B-Max, saan si B-Max? Wala. Pero andyan yun. Ayan, tatlo yun, ano? Ang dala nyo? So, may dala tayong apat na airgun. So, sana swertihin tayo. So, tara. So, yan guys, si Saki. Si Saki, si B-Max. Luya, hindi na kailangan. So yun guys, marami tayong kasamang aso na marunong mamayawak. So ikutin natin ngayon ang kagubatan dito sa bundok ng Natuldukan. Shoutout po sa kay Ma'am Trixie. Trixie yan. Miss Trixie is his channel. Isa po siyang YouTuber. Dalawin niyo yung kanyang YouTube channel. Marami siyang programa dun. Basta maging member ka niya, alam na this. So yan guys, Trixie yan Fanatics. Mega love shoutout. Hindi namin kayo tatantanan. 24 oras. Dito kami. Puta. So yan guys, kami po ay isang YouTuber lamang ha. Ito ay content lang po itong gagawin namin para sa pagbablog. Ulitin ko, kaya napansin niyo ang baril ay aming kulay puti dahil yan ay di bomba lang o air gun. Magkabilang panig protocol, kailangan pinturahan ng puti ang air gun para sa safety. Dito pala nagkukupra si Kuya Mayo. Ito ang isa nating tropa. Nagkukupra siya. Ayan. Kasama. Kuya Mayo, ano? Kumusta ka dito? May kinakain ka pa ba? Yadu. Kami ba pwede mong pagbigyan na makakain dyan at inumin? Lukad. Ay, saging. Kami po ay napadaan lang. Kami po ay pupunta sa bahaging ito. Paroon. Maigi ako't nailulot sa malalim. So guys, yan, joke lang yan ha. Ito ay tayo sa mga vlogger po tayo. So ito po yung mga logo namin. No? Pag nakita po ninyo sa likod, logong ganito, YouTube. YouTuber po yan. So, tingnan muna po ninyo ang aming likod. Pag nakita ninyo yung logo na yan, kami po ay hindi masasamang tao o nilalang. Kami po ay mga, ito pa daw. Ayan guys, so, ito yung, so ang harap niyan ay ito. So yan po, Parikoy TV. So, yan po ay sign na tayo ay vlogger lang. Na gumagala-gala dito sa kabundukan. Tagpuan man ng tigkabilang panig, sana po ay kami pahintulutan. So guys, dito tayo sa area. Sa
area kung saan andito yung mga hayop na hinahanap natin. So yan guys, nandito tayo sa gitna ng gubat. Pagod. Libero ang aming content na ginagawa, mga lods. Ayan, sana magustuhan ninyo mga pare ko yung aming content dahil grabe ang pagod. Guys, napadaan kami dito sa kuprahan ni Ubal. Ayan. So, natimura kami. Ayan. Tamis ng sabaw. Kaya nyo ganito. Kaya nyo ganito. Arnold Lapardo? Ah. Sino magkukupra niya? Ubal na. Yung niraman natin ng bumbal yan dati? Siya mga pare ko, dito kami sa pinakagitna na ng gubat. Ayan o. So, patuloy pa rin tayo naghahanap ng uri ng hayop, mga wild animal na pwede nating siyempre kainin. Dahil nandito tayo sa bundok, so yun ang magiging pagkain natin. Hindi naglipad sa atin na pato. Nandito kami sa gitna ng gubat. Gawa ang lusong. Saan? Nagawa lusong yan. Laki ano. Kumusta kayo? Ayos lang. Ayos kahit di. Tariktik. Bulpin tariktik. Kumusta? Mabuti. Balat. Yan guys, meron tayong nakikitang isang uri ng ibon. Kasama mo. Sana. So yan guys, meron tayong dito tayong isang uri ng ibon. Ibon. May ibon. So, ayaw kumatalbit. Magkakasama yan. Ano sa ito dito? Matanaw. Malapit pa yan. Malapit yan. Hapon yung isa lubong ba? Paano mo mabaril? Malis? Hindi naglipad? Bala na. Oo nga, bumaril. Panata mo na yan. Panata mo na. Kabisado mo yan. Siya guys ang dadali. Ang
An? Ay, so dito ka Ayun Sasa na. Dito ka umupo. Ay, naya na nga oh. Nakita ko na. Zoom natin. Lantat na lantat. Muswang kaya. Hindi mo laglag. Ang pa Laglag yata. Laglag. Oo. Ah, meron pa isa. Tatay. Ayun. Iba yan naglapit Ay, may tama. May isa. Yan na yan. Nalaglag na isa. Tingnan yung bala mo yan. Bakit nagbali? So guys, ayan na. Tinamaan na yung ibon. At si Ronnie Boy ulit ang titira. Oh, laro na. Sa baba? Nagsang kayo. Din Yun nga. Rugda yun. So yun guys, nalaglag na yung yung ibon. Logi sa bala. Nasap shooter ka talaga. Rugday naman. Dapat ay magandang animal ang mga tugbuan natin. So guys, yan. Hinahanap niya yung ibon. Hindi niyo malambing, pero itaas na yan. Bilang ang bala. Nabawasan ng dalawa. Tatlo na silang maghahanap. Kahapon? Hindi, pagayin dyan, palanding dyan. Ano sa'yo, bumaw. Tabuan. Hindi natin naman. So guys, ayan nakita kami ng kubo dito sa... naman, di naman doon tatabog. Kita ang kubo sa Tagalin gubat. mo ubos at 8 meters. Dito ba naman? Yung tabuan mo. Ayan, so... Meron tayo nakita ng siguro... kubo ito ng nila. Lager. Uy! So, ayan guys. Okay pa yung trapal. So, pinag-stayan ng mga tao dito. Sa gitna ng kagubatan. Nagbahayan. Yan guys, naiwan na nila ako. May natagpuan na naman tayo ditong kubo ulit. O pinagbahayan, siguro na may mga ari ng lupa. Ito yun. Kung sino man po ang may-ari ng lupang ito, kami po yung makikiraan. Ay. Bahay, isang bahay na naman. Ano? So guys, ayan dahil tanghali na. Kaya plano nang kumain tayo. Guys, kain muna daw tayo. Ayan, prepare na si Kernel kasi nabibigatan na sa dala. So guys, kain tayo. May picture mo nga. Isang picture mo nga dyan. Tingin ka rin man. Rin man. Mga tipinig pa. Tipinig kang santul. Mga tipinig na santul. Ulam namin. Santol. Santol. Bangot na dalag. Yes. Paano ka? Sabakit ako. Ilayan ang pailaya ay. Kain Samuel. Dessert. Ayun guys. Pahinga mo tayo. Kakakain lang. Saging. Appendix. Appendix ako. Kasi marami tayong nakitang mga bitag dito.
or panghuli ng mga wild animal. Tulad nito guys. Ito, pambitag oh. Hulihan dito? So guys, ayan, may nakuha tayong uri ng prutas dito sa gibat. Ayan, tila. Ayan. Yawa. Sem. Ano? Tila. Guys, ganda ng view. 1, 2. Pare kuya, para pahinga daw muna tayo. Ginagawa mo rin man. Hindi nga, sakyan mo, isa ka pa, isa mo pa. Dalawa kayo, dali. Dali na. Dali na. Sige. Sige. Laksan mo. Hindi mo niya pa makapagka sana. Laksan mo kasi. Yan o. Nakahanda pala ang paa. Hindi ba isahan? Ngin. Sarap, sarap guys. Sobrang sarap. Guys, dito kami sa taas ng bundok. Kita ang Mount Kita ang bituka ng manok. Labo. Ayan, so dito kami ngayon. Experience to. Sobrang hard experience yung ating ginagawa. Sobrang nakakapagod. Pero pag nahangin na ng ganito kasarap ay tanggal ang pagod. Oh, yun. Mount Ararat. Maraming yan sa ano, may mga tower na yan. Marulak may mga ano, larlakas na tungaw. Nakakita kami ng kamyas dito. Ang lalaki oh. Kain na. Oh, demonyo. Kuha siya ng kamyas guys. Mula ako. Kamasiman ha. Marap ka. Hindi mo yung kakapalaway. O nagkakalaway. Ahing. Sarap. Oh. Tangina. Mahigit. Joker din. Yan mo. Lunukid mo yan. Hindi ko ka tumingin ka dito. Kang mag ano. Ang kasubo. Bali pa nakakasama. Sige nga. Subo mo nga lahat. Malaki ang gukab. Sige, sige dali ha. O ikaw, ukab. Garden ka rin. Oh. Oh, parang pakwan lang. Kala mo ha. Nakakuha tayo ng kamyas oh. Kalating basket. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.